Personal nga mipabot sa iyang pasubo si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pamilya sa gipatay nga gobernador sa Negros Oriental, Roel Digamo, kagabi. Ang report ni Femari Dumabog. Alas 6:17 gabi niabot si Presidente Marcos sa panimay sa mga digamo sa Barangay Hunob, Dumaguete City. Kuyog niya sila si DILG Secretary Benhur Abalos, DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya, Communications Secretary Chuloy Garafil ug Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Gitagbo sila ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Rodel Sermonia o gubang police official sa PRO 7. Diretso ang presidente sud sa panimay diin gihaya ang gobernador o gimamat ang biyuda ni Digamo nga si Pamplona Mayor Janice Digamo. Milanat og halos 2 ka oras ang iyang pakiginabi sa pamilya sa namatay. Ang pagduaw sa presidente nahitabo human niya gikondinar ang maduguong nahitabo sa Pamplona. Si Digamo usa sa mga suod nga kaalyado ni Presidente BBM ug nakatabang kaniya panahon sa PDLI. Iyang gisaad nga di undangan ang investigasyon hangtod masikop ang tanang responsable sa krimen, ilabi na ang mastermind. Nagtatanong lang kami kung ano pa yung kailangan gawin, paano matulungan yung mga biktima, pati yung mga nasa ospital ngayon. Nandyan yung mga ibang kamag-anak, asawa ng mga namatay. Kaya't nakausap din natin at sinabi ko lang sa kanila na makakaasa sila na magkakaroon ng hustisya dito sa inyong probinsya na naging masyadong magulo na. Si President came to condole with us. Sabi niya, he came because Ruel is a friend. Pero aside from being a friend, the governor also deserves the justice. So pipilitin nila na gawin lahat na pwedeng gawin for us, yung within the bounds of the law, na mabigyan din ng katarungan yung pagkamatay ni Governor kasama ang 8 others. Samtang way problema alang kang Mayor Digamo nga ang duha sa dadakpang mga suspitsado gipaubos sa Witness Protection Program sa DOJ. We would like to uncover the mastermind. So kung dapat lang na under the Witness Protection Program sila, okay rin lang sa amin. Dahil rather than not knowing, rather than yung nasa mind lang natin kung sino at hindi talaga mabigyan ng pangalan, unfair naman yan. Oba ni Cleofer Lumayag ug Clan sa Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.